Hirap ka na ba sa buhay? Nakatira ka sa ilalim ng tulay? Bobo ka lang kasi. Tagal-tagal mo nang mahirap ka pa din. 10 oras ka nagtatrabaho sa bukid, mahirap ka pa din. Aba, bobo ka kasi. Kaya yung muscles ko sa interior, yung posterior muscles ko, bobo ka kasi. Kamusta nyo mga kanser? Ako nga pala inyong may motibong motivational speaker na gagatasin natin ang issue nito. Kamakailan may nag-viral isang post sa isang motivational speaker. Nilait ay isang tao nagtatanong lang sa kanyang isang video. Ating daanan kung saan ang galing to. Siyempre wala na yung video pero nahanap ko siya sa YouTube. Papakita ko na lang dito sa tabi. Dito gaya, tinato niya. Paano po pag wala kayong maibigay? Bigyan natin ng konteksto. Bobo ka at wala kang narating. Yun ang kanyang mga sinasagot. Tanggapin mo, nakita ko account mo, baguhin mo na style mo para mo. Tagumpay ka na isa tong bata na wala pa naman talaga siya nararating at bakit may pressure siyang may kailangan gawin na agad. Nakaka-pressure yun. Tsaka pumunta pa siya sa account niya eh. Naghanap na agad siya ng mga, alam mo yun, aga-aga nag-ad hominem na agad siya. Pumunta na agad siya sa account niya at doon niya binabase yung argumento kung tama o mali sa itsura, sa karakterismo at sa estado niya sa buhay. Ikaw ba, respeto yung mga isang tao kasi meron siyang trabaho, wala. Di ba? Eh, hindi gano'n. Kaya atin panoorin. Maniwala sa naniniwala ako sa'yo. Dapat ikaw yung taong tumutulong, hindi ikaw yung taong tinutulungan. Dito Yun yung pala. mindset mo dapat. Di ba? Ikaw, anong gusto mo? Ikaw yung tinutulungan o ikaw yung tumutulong? Ikaw yung binibigyan o ikaw yung nagbibigyan? Wag mo ko bigyan! Pili ka, ikaw yung tinutulungan or ikaw yung tumutulong? Ikaw yung nagbibigay o bibigyan ka talaga ikaw eh. yung humihingi? Baka yung tug sa muscle mo, ha? Pili kayo, bro. Pili lang kayo. Walang in between, bro. Pili ka. Sorry. Eh, may intense music! Pili ka lagi. Bigyan mo ng Kung saan mo motivational gusto. music Ikaw yung yan. kumikilos or ikaw yung nag-aantay. Kaya tama naman. Marami siyang tama sa sinasabi niya. Successful ka. Kumuha ka ng way. Ikaw yung tumutulong dapat. Hindi ikaw Bakit yung may tinutulungan. pressure? Mabigat ka eh. Ah! Diba? Aray! Ikaw yung nagpo-provide sa family or ikaw yung palamunin. Wala bang gitna? Hindi pwedeng tulungan. Ikaw yung humingi or ikaw yung nagbibigay. Hirap yun, idol. Pabigat yun. Idol! Ang hirap Pili naman kayo, yan. bro. Pili kayo. Bakit may choice, bro? Ikaw yung iniidolo or ikaw yung mahanga. Pareho, gusto ko, bro. Pili kayo. Diba? Walang in-between ng buhay, bro. Maraming in-between ang buhay. Magkaiba tayo ng opinion dyan, pero sige lang, ituloy ang motivational music. Either you make it or hindi. Uy, grabe! Nakakatakot naman to. Kailan mo malalaman kung nag-succeed ka na o naging failure ka na? Paano mo nalalaman to? Siguro bagay rin dito yung law of attraction. Yung mga ganong klase yung mindset, hindi sa lahat ng tao bumabagay yun. Isang klase din yun ng pseudoscience. Hindi binabagayan sa lahat na di porket positive ka. Dito naman, di porket driven ka. Binibigyan, ang iba't ibang tao ay may iba't ibang threshold, ay iba't ibang mga paraan kung anong tingin nila sa magsasucceed sa kanila o paraan din na tama na, napapressure na ako. Kaya daming mga driven na tao na nagpapakamatay din. Ang pinaka-importante ay hindi maniwala sa sarili mo, kilalanin mo ang sarili mo. Kasi tandaan mo, lahat na namatay sa Mount Everest na nag-hiking ay dating sobrang driven ng mga tao. Alam ko dark, pero 'di ba, iba ang paniniwala sa sarili, iba ang pagkilala sa sarili mo. Ano ba ako? Ito ba yung dapat kong tahakin? Ito ba yung bagay sa akin? Ito ba yung mindset na magdadala sa akin sa gusto ko? Hindi sa sinasabi ng iba? Tandaan mo yan, bro. Kailangan Okay, sa bro. buong buhay mo maging successful ka. Pilitin mo yan, bro. Pilitin mo yan. I mean, hindi masama maging successful. Lahat naman gusto yun, di ba? Pero kayo pa-pressure mo sa sarili mo na pwede either successful ka o bagsak ka, wala kang kwentang basura ka. Bakit walang gitna na? Sandali lang, inaalam ko pa eh. Isa lang ang buhay mo. Isa lang ang chance mo. Paano na si Kakuzu? Tandaan mo yan. Yeah. Dapat pag bumalik ka sa akin, successful ka na. Huwag kang babalik sa akin na hindi ka naging successful. All in lang talaga, All idol. in talaga dapat. Tama ka. Well, All mo siya naging poker. in. Ay, bo, tsaka may apoy, may apoy sa gym mo. Buhusan mo ng tubig kayo, pahawak yung protein mo, shake. Yun lang yun eh. Kung di ka seryoso, kawawa ka. Ako, seryoso ako. Hindi ko alam kung seryoso kayo sa buhay nyo. Di ba, yung style naman kasi na sinasabi niya dito, para sa militar. Yoy, walang silbing tao. Ipapakita mo doon sa nagsasabi sa yung bobo, na nagsasabi sa yung mahina ka, wala kang kwenta, na hindi ako mahina, walang kwenta. So, napupush ka ngayon na galingan mo pa, galing. Gumagana yun sa ibang tao. Pero hindi sa lahat. You will not laugh. You will not cry. You will learn by the numbers. I will teach you. Ako gagawin ko Tama to. rin naman yung sinasabi Ako kukunin niya, ko wala to. namang mali. Hindi ko alam kung ganun ka rin. Ano yung sarili mo? All in ka ba o hindi? Nagpupusoy dos ba tayo, poker? Di ba? Yun. Huwag mo sabihin sa akin. Sabihin mo sa sarili mo. Tingin ko dito, Tinatanong mo ko eh. Ano ba? Naguguluhan na ako, Mr. Rendon. yung sarili mo, ba't di mo pinagkakatiwalaan? Yung sarili mo yan.
Ako nga, hindi ko sarili yan. Pinagkakatiwalaan kita eh. Ay po, yan Pero ang gusto bakit? ko sa'yo. Yung Bigyan sarili mo mo, ko hug, hindi mo baka mapagkatiwalaan. madurog ako pag hinag Gawa ka ng mo. gawa ng effort sa ibang tao. Pero Tama, sa sarili mo, hindi mo kayang bigyan ng oras. Kasalanan to nito, itong phrase na to, ito yung nagsimula na lahat eh. Yung dapat ikaw yung taong tumutulong, hindi ikaw yung taong tinutulungan. Doon nagsimula tong napakahabang thread sa Facebook. Hindi ata naintindihan ni Mr. Randon yung gusto iparating. Lalo na pag privilege ka o kunyari, na may mga tao na kahit sobrang dami nilang ginagawa, 10 oras sila nagtatrabaho, pag nasa isa kang larangan o isang posisyon na hindi talaga giginhawa ang buhay mo, hindi ka talaga giginhawa. Nasasabi ka ng isang YouTuber dyan na mag-edit record na ng 2-3 oras, 1 million plus views, tapos merong 100,000 na kita nung araw mismong yon. Sasabihin sa isang magsasaka na nagtrabaho ng 10 oras sa init ng araw, tapos yung sariling inaani nilang kanin, hindi pa nila makain yon. Bumibili pa sila ng mas mumurahin na bigas na may halo kasi hindi nila kaya afford yun. Sobrang ignorante ka sa buhay. Ignorante ka sa mga pinagdadaanan ng ibang tao na dahil sinuwerte ka lang na pinanganak ka sa, na sakto lang na pwede ka umangat ng sobra-sobra, eh binabaliwala mo na sila. Yun yung sinasabi dito nito yung sa incompetence ng ibang politiko na, paano kung yung mga taong eager humingi at eager sa pagbabago, yung mga taong yun lang naman yung talong. Sana kung hindi alam ni Mr. Radon yung sagot dito, sana hindi ka na lang salita. Sana hindi mo na lang siya iniyabangan. Diba, mas nakatatanda ka dyan eh. Dapat example ka sa kabataan eh. Diba, ako, lagi ako nang titrip ng kabataan kasi gusto ko dapat nag-example ka na lang sa kanya. Darating yung point sa buhay mo na kailangan mo na mag-level up. Yung mga set of friends mo dati, dapat iba na ngayon. Kaya nga ganyan ka pa rin eh. Kasi nga, yung set of friends mo, ganun pa rin. What? Yung mga circle of friends mo ngayon, iba na talaga Iba na. Puro mga businessman na parang gano'n. Hindi naman. Basta ang tinitignan ko lang, yung taong successful, yung taong successful. Andiyan na naman yung Sabi ko lecheng palagi, intense huwag music. kayong magsisettle. Sayang yung oras mo eh. Sumama ka sa environment na gusto mong Ako nag-iipon na siya. ikaw mag-decide doon. Pumunta ka doon sa mga tao na successful. Yung magpupush sa'yo, yung maglalabas ng potential mo, doon ka. Ngayon, pag lalampasan mo na sila, lipat ka ulit. Kung saan may pressure, doon ka. Out of comfort zone. Wait lang, mali ata yung pagkaka-word mo doon ha. Yung mga tao kasama ka, nung mababa ka pa, iiwan mo. What? Para naiintindihan ko yung gusto yung parating eh. Mali lang talaga yung speaker ka. Dapat alam mo paano magsalita. Nagiging loudspeaker ka lang sa Facebook nito pag puro ganito. Pero marami naman siyang video na may sense. Walang problema yon. Marami na siya pumapalya pa. Doon ka. Huwag kang sumama sa mga dati mo ng kaibigan. Kaya nga, ganyan ka pa rin eh. Kasi nga, yung set of friends mo, ganun pa rin. Ako, marami na akong give up, bro. Marami na akong give up the friendship. Hindi ko na kinakausap. Hindi ka ba mukhang social climber pag gano'n? Wait lang, kailangan ko magbuhat. Baka di ko naiintindihan kasi di ako nagbubuhat. Iintindihin ko lang. So, magpapalit ako ng friends. Baka yung tinutukoy niyang friend ay yung mga business friends. Hindi friends na yung mga kasama mo sa mga inuman at kagaguhan. Kulang pa ako sa curl ups eh. Tandaan nyo, ang utak natin ay muscle din. Pag hindi ito nagagamit, hindi rin yan lalaki. Action ako eh. Marami akong kailangan gawin. Marami pa akong kailangan itama sa sarili ko para mag-aksaya ng oras para sa inyo. Tama. Tama yan. May mission ako eh. Siguro siya lang sinabi lang yung mga toxic mong kaibigan. Hindi naman lahat na kaibigan mo, parang guardian angel mo eh. Diba? Basta tunay na kaibigan, okay na yun. Okay, naku, mawawala na ako ng kaibigan. Yan, friend ko na kayo lahat. Wala kayong silbi sa akin. Napaka-ironic naman ito ang title na ito. Panood nga. May mga bagay na hindi nyo dapat i-share. Kasi once na shinare nyo na, yung iniisip nyo, baka hindi ma-process ng tao sa paligid nyo, maging negative feedback sa inyo. So, Ha? Ano? Bakit problema ko kung di niya ako naiintindihan? Bakit may pakialam ako sa iba? Okay. dapat alam nyo rin yun. Hindi ko to alam. Hindi ko na gets. Kaya ako lang naman Bobo lang ako eh! natuto. Kasi yung mga ganitong mindset, dapat hindi sinasabi yan madalas. Ayun na yung music, Kasi pag like motivation na-misinterpret ka ng music. tao, negative agad yun. Mayabang ka agad yun. Bakit? So, okay, sabihin natin ma-misinterpret na isang tao. Pakialam ko kung mayamang tingin niya sa akin. Na-misinterpret niya eh. Nakakatulog ako sa gabi eh, na wala akong pake. Wala iniisip ng mga tao. Hindi naiintindihan yung sinasabi ko. Kasalanan ko ba yun? Alam mo, nagda-doubt na rin ako. Lagyan mo ako ng motivation music, Pao, para maintindihan ko ang sarili ko.
Wala akong motivation ngayon. Pero okay lang yon, may kanya-kanyang araw yan. Motivation. Motivated. Kita mo naglagay ako ng motivational music. Masama ka agad. Kung matapang yung utak mo, dapat hindi mo sinasabi yan. Kulang kasi ako sa nagkataon chess. lang na gusto ko kasi Kulang ako i-share sa yung dede. mindset na ganito. Dapat sa'yo lang. Kasi once na shinare mo na yung Okay. iniisip mo, huwag mong i-expect na maintindihan ka ng tao sa paligid mo. Okay, Hindi tama. laging ganon. Hindi laging ganon. Tama yun, tama yun. Tama. Stop judging yours. Bakit ginudge mo? Si Miss Angela. Bakit mo siya ginudge? Yung kaibigan nyo, yung bayaw ninyo, yung friends mo, naging successful na, nakapagtayo na ng business, ang ganda ng trabaho niya, bata pa siya, ikaw tumatanda ka na napipressure kayo kasi namatanda na Pinipressure kayo. mo kanina pa eh. Ito lang ina-achieve nyo. Nagpapanik kayo eh. Wag. Dapat nagmumura. Yun yung term ko doon eh. Nagmumura. Dapat yung Lagi dedication minumura sarili nyo ko sa sa drive. Yun yung kasi Pag ayoko. Alam mo, di ako motivated gawin tong video na to eh. Bagong ligo lang ako eh. Kamo yung buhok ko, basa pa. Ayoko eh. Nahanap mo siya, Magpapahinga buong na ako buhay eh. mo, nahanap mo yung drive mo, tapos pinakawalan mo Kaya pa. sabi ko sa'yo, drive ka rin sa Ang Mount nakatakot Everest. doon, baka hindi mo na mahanap ulit. Yun din. Kasi hindi ako Bakit ito ang bait-bait niya, pero itong babaeng to, ba't galit na galit ka? Ba't hindi mo dito na-apply? Mas madali nga dito maging plastic eh, kasi tira-type mo lang. mga tao na nagparanas sa inyo ng negativity, take it in a positive way. Naiintindihan ko na kaya pala. Kasi naging negative ko sa kanya. Tinuturo ako mo si Miss Angela maging positive. At Miss Angela, kung naririnig mo to, alam mo na ito ang gusto niya mangyari. Sila yung nagbibigay sa inyo ng growth. Dapat nga magpasalamat pa kayo eh kapag may naranasan kayong ganyan. Nagparamdam sa inyo ng negativity, dapat nga be thankful pa eh. Yan yung mga magbabago sa inyo. Kung walang tao mapaparanas sa inyo ng negative, wala kang chance. Ewan ko, hindi naman kasi lasa lata tao gumagana yan. Sana man lang binigyan mo na heads up si Miss Angela. Oh, ayan, lalaitin kita. Pero take this in a positive way. Parang may galit. Nagparamdam sa inyo ng negativity, dapat nga be thankful pa eh. Positive, Para mga politiko natin ngayon positive sa COVID. Galing kay Claudine, he lifts, he baba mo sila yan. Galing kay Lyle Roque, duality of man. Totoo ba nila o hindi? Hindi ba tayo nag-aaral ko po. Kaya pala sobrang fit mo kasi kinakain mo lang ang salita mo, hindi na vegetables. Sunod! Diba kaya kailangan lagi tayo magbubuhat sa utak natin para ma-flex ang ating pagiging funny. Kenneth, trade over. I receive your opinions, you receive. Diba? Sobrang out of place eh. Baka siguro iniisip niya, pinagtitripan siya, pero genuine naman yung tanong ng babae. Siguro kung troll account yun na walang profile picture, tapos yung mga pangalan, anime, o mga pangalan ng mga RP account. Pero, di ba, yun, kaya di na ako nag-reply masyado sa comments eh. Puro ano lang, haha, gano'n lang. Kasi marami dyan talaga naman titrip. Naiintindihan ko yung galit niya sa mga nantotroll. Marami talaga yan. Pero, di ba, influencer ka o motivational speaker ka, public figure ka, hindi ka dapat nagpapadala sa mga ganyan. Ano ba? Di ba masakit pag pinaghirapan mo o kung ano? Nako, may motivational music din! Tinapakan ng iba. Hindi pala ako muscle. Pero, magbubuhat sa akin. Ayaw mga salita ko. Story at nakawa ng kalungkot. Time does not pass at the same rate for everyone. Ano ba na Fast-moving ito? observer measures time passing 2 more years ago slowly na than yan. relatively stationary. Kahit mali ka, proud pa rin sa'yo. Right! Proud ako sa inyo kahit wala ka sa motivation ngayon. Kasama nyo, huwag kayong matakot. Kahit basura ka, mabigat ka, mahal kita. Magkakaroon ka rin ng oras. Kung ikaw yung mga kupal, bahala ka mabulok sa bahay. Wala akong pakialam. Ay, isa na ng motivation speaker. Di pa ako mag-uwi. Para sa mga magulang, Para sa please mga di stop nag-condom talking dyan. to your kids about your dreams for them without listening first. Ano ba yung pangarap nila? Hindi ba kayo nagtataka Gusto ko na agad na hindi niya pinapakita yung abs niya kaya nagsasalita. Gusto na ang mga bata hindi nag-o-open sa mga magulang? Kasi nung umiiyak sila, imbis na yakapin mo at pakinggan mo bakit sila umiiyak, pagagalitan mo pa. Tumahan ka nga, pagod na ako sa trabaho, iiyakan mo pa ako. Arte-arte mo. At nung magkikwento na sila ng mga pangarap nila,
na obviously yung pangarap nila para sa inyong mga magulang. Ano sasabihin mo? Hindi anak, pakinggan mo ako. Huwag mo isipin yung pangarap mo. Ang isipin mo yung pangarap ko para sa'yo. Ang pangarap ko para sa'yo anak, ito. Tapos ito gawin mo. Tapos ito gawin mo. Edits ko ba to, ma? Yung kapitbahay ganito. Itlog mo ba Kasi to? yung Akin pinsan to, mo eh. ganito. Kasi yung kapatid mo ganito. Ikukumpara mo pa sa iba. Alam po namin na Tama mabuti yan. ang hangarin ng mga Marami magulang. raw. Alam po namin na wala kayong ibang goal kundi yung ikabubuti nila. Pero it's about time to listen to them. When they talk about their goals and dreams, please pakinggan mo naman. Huwag mo munang ipagpilitan yung Okay yan, basta compromise, dapat pareho, di ba? Kunyari, napakaraming ganitong kwento, lalo na sa mga gamers. Sige, maglaro ka na maglaro, kung may pwede mong gawing trabaho yan, maglaro ka, pero tapusin mo pag-aaral. Ganun lang, parang halula, gawin mo to, gawin mo rin to, gawin mo pareho. Ganun din ako, nagtatrabaho ko dati. Gusto ko mag-YouTube. Lagyan mo ako ng motivational music. Ano ginawa ko? Gumising ako alas 3 ng umaga, alas 7 yung pasok ko. Nag-record ako, nag-edit ako, tinatapos ko agad. Matutulog ako saglit, mga kalahating oras doon sa tulugan, doon sa aming opisina. Habang kumakain sila ako, matutulog ako saglit. Di ko na maramdaman, ang lamig na ng mata ko. Di ko na maramdaman. Ang tulog ko sa isang araw, mga 3-4 na oras lang. Kasi pagdating ko, gagaling trabaho, medyo pagod pa ako. Kakain muna ako saglit. Magre-record na naman ako kasi may bago akong gagatasin. May bago na namang issue. Siyempre, mga issue, hindi mo na tatimingan yan. Pero nagkataon, sunod-sunod na issue, dire-diretso. Edit, record. 10-minute na video, 1 oras para in-render kasi basura yung PC ko noon. Ganon talaga. Kung gusto mo pa, syempre, hindi ko naman pwedeng sabihin sa magulang ko na ibabato ko lang lahat to sa YouTube. Kailangan sigurado. Kaya pinagsabay ko. Ganon, kung may gusto kapag hirapan mo, masarap yan. Pero di ba, tulad babalik na naman tayo sa pinakaunang parte nito, hindi lahat ng ating paghihirap ay pare-pareho. At hindi rin pare-pareho yung nakukuha mong kapalit. Di ba, pwedeng pera, ginhawa, bahay, lupa, iba-iba lang din ang bagsak nun. Depende kung saan posisyon ka, anong circumstances mo, anong pribilehiyo mo. Tignan mo lagi yung pribilehiyo, #check your privilege, tangina mo pa rin Twitter. Pero di ba, may mga tama rin naman mga sinasabi. At doon nagtatapos sa ating demotivational speaker ngayon. Sana na-motivate ko kayong i-like, share, at subscribe ang video na ito. Dahil ako ay magbubuhat pa ng sarili kong bangko. Paulo loudspeaker out.